Pansin ko kasi, Mare, parang may sumusunod sa akin. Hanggang sa pagbaba ko dyan kanina. Ha? Sino naman yun? Hindi ko nga alam, Mare. Dapat kasi, Mare, may kasama ka lagi pag umaalis. Yun na nga, Mare. Bakit, Mare? Wala ka bang dalang sasakyan? Ginamit ni Lovely yung sasakyan ko. Kaya naisipan ko, mag-commute na lang. Siya nga pala, Mare. Ano pala sadya mo dito? Wala kasi akong kasama sa bahay. Kaya naisipan ko na pumunta dito. Yung asawa ko naman, busy sa negosyo. Si Lovely kasi palaging wala sa bahay. Mabuti na lang pumunta ka dito. Wala ka rin naman palang kasama sa inyo. Teka, Mare. Nasaan pala yung mga anak mo? Si Brian, nandyan ba? Wala siya, Mare. Nag-out of town siya para sa seminar niya sa company. Ah, ganun ba? Akala ko kasi nandito siya. Tita Ruby! Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Kumusta ka na, Rysel? Mabuti naman po, tita. Talaga ka na. Parang kailan lang nung umuwi kami dito. Maliit ka pa. Oo nga, Mare. Bihira ka kasing umuwi dito. Kaya nga, Kailan palang balik niyo sa ibang bansa, Mare? hindi ko pa alam, Mare. Baka matagalan pa bago yung pagbalik namin doon. Talaga, Mare? Eh di matagal pa tayo magchichikahan yan. Oo, Mare. Pero yung mag-ama ko, baka mauna na silang bumalik sa ibang bansa. Nasaan po pala si Ate Lovely, tita? Nandun na naman sa mga kaibigan niya. Sana po minsan isama niyo po siya dito. Hayaan mo. Minsan, isasama ko siya dito. Talaga po? Sige po, para po minsan makakwentuhan ko naman po siya. Hayaan mo, sasabihin ko na sumama siya dito. Salamat po, tita. Sige po, tita. Pasok po muna ako sa loob at magbibihis muna ako. Sige.